Hi guys! For today's video, I will be sharing with you my school makeup look or school makeup routine. So, quick intro lang, I'm a currently grade 12 student of Baliwag University in Baliwag, Bulacan. So, if you really wanna know how I do my school makeup look, please keep on watching. So guys, nag-start ako sa sunblock at yung ginagamit kong sunblock is yung Nivea SUN Protect and Moisture na SPF 50. So, ina-apply ko lang siya dun sa buong face. Absorb ng mukha ko yung sunblock. Ginagamit ko na base is yung FS na concealer in the shade Walnut. So, ito lang yung ginagamit ko, hindi na ako nagli-liquid kasi aircon din naman doon, di naman madaling humulas yung foundation. Kaso ito, nilagay ko lang siya sa area na gusto ko. I-blend, ang next na ginagawa ko is sineset ko na siya ng powder. Tapos nagbe-bake din ako. Tapos Nichido din ulit yung ginagamit ko kagaya mo sa go-to makeup routine ko. Yung ginagamit kong pangkilay is yung EB Advanced Brow Define. Nakalimutan ko na kasi yung shade niya, kaya hindi ko na masasabi. Pero brown to. Kasi nga hindi magkakulay yung brow product na nilagay ko tsaka sa buhok ko. So, naglalagay ako ng eyebrow mascara ng
Passion 21 in the shade dark brown. After ko malagyan ng eyebrow mascara, naglalagay lang ako ng concealer sa baba para maayos yung mga lagpas. So, yung ginagamit ko, pang-ayos ng KYI. Ito. Maybelline Fit Me in the shade 20. Powderan ko lang din siya gamit yung Nichido. At ito yung guys, pinapowderan ko na din yung ito para naman hindi maiwan yung so after nito guys, pagka na-blend ko na yung powder, kina-curl ko lang yung lashes ko gamit din itong bili ko sa HBC na eyelash curler. Mas gusto ko to na eyelash curler kaysa dun sa nabili ko sa Miniso kasi mas magaan to gamitin. Ito na ang mascara. At yung mascara na gagamitin ko is from EB Advance, yung duo nila. After ko siya lagyan ng mascara, hinihintay ko lang siya matuyo, then kina-curl ko lang ulit siya. Pero habang hinihintay ko siya matuyo, naglalagay lang ako ng blush. At yung blush na ginagamit ko is itong Careline. After ko mag-blush guys, nagli-lip tint na ako. So, yung lip tint na ginagamit ko is from Tancey Beauty in the shade Cherry on Ice. Gustong-gusto to ng mga classmates ko, as in lagi nila itong hinihiram. Pagkatapos niyan, na na-apply ko na siya,
Kino-create ko lang ulit yung lashes ko kasi para sure na nakataas siya maghapon. Kasi napapatagal ko naman na nakataas yung pilik mata ko hanggang hapon. Kasi nga, hindi ko naman pwedeng gustutin yung kamay ko kapag naka-contact lens ko. Tsaka, madalas nagsasalamin ako sa school, so hindi ko talaga nakugusto yung mata ko. So, yan. Tapos, ginagawa ko lang sa buko, hindi naman ako pala pusod. As in, nilulugay ko lang siya na ganyan. Tapos, kadalasan na umaalis ako ng bahay ng basa pa yung buhok ko kasi nga, nakaligo lang. Wala naman akong time na mag-blower pa. Depende na lang kung tanghali pa yung pasok ko kasi half day lang naman yung oras namin ng pasok. So, yun. Kapag tanghali, talagang pinatutuyo ko talaga yung buhok ko bago ako umalis. Para mas makita nyo. So, thank you so much guys for watching at sana i-subscribe nyo na yan at turn on the notification bell para lagi kayong updated whenever I post a new video. Thank you so much guys for watching and I hope that I will see you guys on my next video. Bye!